MAWALA and welcome back to my channel! For today's video, ayan, meron na naman po tayong bagong product na i-review and this is from MD Skinthetics Main. So, ayan guys, kung napanood nyo yung unboxing ko from my previous vlog, yung unboxing ko ng mga libreng padala. So, nakita nyo na to si MD Skinthetics na mga product. So, guys, ito yung mga pinadala nila. Ito yung kanilang Advanced Repair Series. Kung gusto nyo malaman kung ano yung magiging thoughts and review ko with these products, please keep on watching. So, ayun nga guys, konting background lang dito kay MD Skinthetics products, no? So, this product is formulated in Korea. Yes, narinig mo yun, besh. Formulated siya sa Korea and talagang yung kiniklaim nila is ma-achieve mo ang Korean glass skin effect using this product. So, nakakatanggal din daw siya ng mga skin impurities. Totoo nga ba? So, ayan. Disclaimer pala guys, bago tayo magsimula dito sa aking honest review. So, disclaimer, I am not a professional dermatologist or skincare expert. Lahat ng mga sasabihin ko dito is based on my own experience or based on my 100% honest thoughts with these products. So, ayun guys, mag-start na tayo. Ipapakita ko din sa inyo guys kung paano siya ginagamit, yung flow ng pagkakasunod-sunod niya. So, ano nga ba tong mga products na to? Para saan nga ba to? So, ayun nga, gaya nga ng sinabi ko, kiniklaim nitong Advanced Repair Series na to na magkakaroon ka ng Korean glass skin effect. Marireduce na yung mga skin impurities like dark spots, pimples, acne scars, whiteheads, blackheads, melasma. So, ayan guys. So, upon using this product guys, na-amaze ako. Hindi ko akalain na totoo yung mga kiniklaim niya. Kasi 'di ba, meron mga products din sa tabi-tabi na ganun yung claim niya, pero pag ginamit mo, ala naman. Di naman ganun kaganda or di naman ganun ka bongga yung effect. Pero guys, ayan, let's start my review. Sobrang dami kong daldal. Sa isang set na to guys, meron silang 4 different products. So, meron silang facial foamer. Ayan. By the way guys, ito mga pinadala nila sa atin is sample lang. Meron tayong strong toner, meron tayong serum, at meron tayong sunblock. Yep. 4 na products na siya guys. And ginagamit ko to every morning and every night. So, I am using this for almost 3 weeks and nagustuhan ko na siya guys. So unahin natin i-review itong kanilang facial foamer. So si facial foamer nila guys, ito yung nag-act as facial wash dito sa set na to. So siya yung una kong ginagamit. Ito din yung nag-act na soap para matanggal yung mga dapat matanggal sa face mo like makeup, yung dirt na nasagap mo buong maghapon, mga ganyan. So, si facial foamer na to, yung nagtatanggal ng mga yon. And upon using this, wala talaga akong naamoy sa kanya. Meron siyang amoy, pero sobrang mild lang. Amoy siyang baby soap, amoy siyang pulbos. Ganun yung naamoy ko sa kanya. Hindi siya katulad ng ibang facial foamer na sobrang namumukadkad sa bonggang-bonggang amoy or hindi siya ganun katapang guys. So, upon using this, nagustuhan ko tong facial foamer nila kasi ito pa lang yung gagamitin mo. Meron ka ng cooling effect na mararamdaman. Sobrang nakaka-refresh. And then, after kong mag-facial foamer, ginagamit ko na si strong toner. Ito siya guys. So, sa pangalan pa lang, malalaan mo na kung ano yung ina-act niya. So, strong talaga siya. Strong toner, not just because nakakasira siya ng balat or nakakapagbalat-balat siya. Guys, no, hindi. Si strong toner is strong lang yung amoy niya. And, basta ayun, strong yung amoy niya. And kaya siya tinawag, feeling ko, kaya siya tinawag na strong toner is talagang sobrang strong nung pagkakapasok niya sa
face mo talaga matatanggal niya yung dumi. Naakala mo natanggal na ni facial foamer. No, hindi na niya tanggal. Kasi ito si facial foamer, tatanggal siya ng mga pang-ibabaw lang. Si strong toner, natatanggal niya yung kaloob-looban ng mga butas ng mukha mo or yung mga pores ng mukha mo. Talagang kala mo malinis na yung face mo. Pag ginamitan mo ng toner, dahil mo pong makukuha ang dumi. Ganun talaga yung ina-act ni strong toner. Yun yung nagustuhan ko sa kanya. And, ayun guys, next na ginagamit ko is itong kanilang serum. Ayan. So, makakalahati ko na siya, guys. Kasi sobrang liit lang naman ng mukha ko and hindi naman ganun karaming nilalagay ko. Ito naman, guys, si serum. Ito yung nakakatulong sa face mo para ma-achieve yung mga glow effect na yan. So, feeling ko sa kanya nagsa-start yung Korean glass skin effect. And ito namang si sunblock nila is ginagamit ko everyday bago ako mag-apply ng makeup, bago pumasok ng school. Ito yung ginagamit ko, guys, kasi 'di ba, sobrang ng araw ngayon, masakit sa balat. And hindi talaga okay sa balat natin ang merong direct sunlight. So, si sunblock din yung nagpa-protect ng face ko na habang ginagamit ko tong set na to, guys. So, ayan guys, ipapakita ko sa inyo yung pagkakasunod-sunod kung paano ko siya ginagamit and kung ano yung mga naging effects niya. Mag-i-insert ako ng mga pictures dito. Ito. So, ayan guys, compare nyo. So, ito pa guys. Yun yung mga bago ko sila ginamit. And yung mga habang ginagamit ko sila, ayun yung mga na-effect ko. And ito na guys, yung face ko ngayon. Kayo na guys yung humasga kung meron yang nangyari or na-achieve ko ba si Korean glass skin. So, ayun guys, by the way, disclaimer, wala rin akong makeup ngayon. Nakakilay lang at naka-lip gloss at lip tint lang ako. Pero wala po talaga. Ayan, nalapit po ako. Ayan guys, nagbabalat pa yung mukha ko. Ayan guys. And wala talaga guys, meron pang makikita kayong mga imperfections dyan sa face ko. So, ayan guys. Kayo na yung humusga kung nag-achieve ko ba yung Korean effect niya. So, ayun guys, napanood nyo na nga yung procedure kung paano ko siya ginagamit. So, let's go to my final verdict with this product. So, yung final review ko naman with this product is, nagustuhan ko yung advanced repair series nila, which is, nagre-repair talaga siya ng mga damaged skin tissues or skin cells dyan sa face mo. And nakaka-reduce talaga siya ng whiteheads and blackheads. Dati kasi, nung hindi pa ako gumagamit nitong advanced repair series nila, ibang skincare pa yung ginagamit ko. Lagi akong may whiteheads dito sa nose part, pero now, wala naman na. Ayan. Merong mga konti, pero hindi na kagaya dati na tumpukan talaga yung mga whiteheads ko dyan. Tapos, ang isa pang napansin ko sa kanya is na-reduce niya yung dry skin ko dito, guys. Alam niyo ba yun? Yung parang pag naka-foundation ko, tusok-tusok sila dyan. Ganon. Ngayon, guys, wala. Pag naka-foundation ako, plakadong-plakado na yung foundation and wala nang mga bumps na nararamdaman. So, nagustuhan ko din. Nakapagpalighten din siya ng dark spots ko. Ayan.
isa din yun. And na-prevent niya yung pimples ko. So, parang habang ginagamit ko to, nagkaka-pimples ako. Pero, saglit lang siya. Hindi siya katulad na umabot ng 5 araw bago matuyo siya. Nung ginagamit ko siya, guys, siguro nagka-pimples ako. And then, 2 to 3 days lang tuyo na agad siya. So, yun yung nagustuhan ko sa products na to. So, isa pa, guys, nakita ko din naman sa sarili ko na nag-glow talaga yung balat ko or yung skin ko. And marami ding nakapansin and marami ding tatanong kung ano daw yung ginagamit kong skincare, ba't daw glowing yung skin ko, bakit daw ako blooming, ganyan guys, marami ding tatanong. So, hindi lang ako yung nakapansin, so marami din. So, bakit daw ako glowing, naka-highlighter daw ba ako? Minsan nag-highlighter po talaga ako, pero pagka nakita niyo po na yung personal na kapulbos lang ako to sleep tint, wala talaga. As in, glow, nag-glow po talaga yung face. So, thumbs up ako for this product. So, ayun guys, kung gusto nyo palang umorder netong mga products na to, ilalagay ko na lang yung info down on the description box below. And guys, i-visit ko rin yung Facebook page nila. Ito, MD Skinthetics. And meron din silang Instagram, which is ito. So, ayun guys, thank you so much for watching my review, my final review about this MD Skinthetics Advanced Repair Series. So, ayun guys, kung nagustuhan nyo tong video na to at kung nakatulong ako sa inyo, give this video a thumbs up. Don't forget to subscribe on my YouTube channel and don't forget to click the notification bell para mas maging updated ka sa mga bago ko pang parating na videos. And also don't forget to follow on my social media accounts down in the description box below. So, ayun guys, thank you so much for watching and I hope to see you soon on my next one. Bye!